Noong nakaraan nga ay naglabas ang COA ng nawawalang 67.3 bilyon na pondo ng DOH. Sa Talk to the People ng Pangulo dinipensahan niya si Duque dahil nga hindi pa ito pinal na report na audit. Ating pakinggan ang mga reaksyon ng mambabatas na si Rodante, Marcoleta at ng iba pa kaugnay sa usaping pondong nawawala ng DOH na ini-report ng COA. Pagpapatuloy ng ating balitaan, nasita ng isang mambabatas ang timing ng paglalabas ng 2020 audit sa Department of Health kaugnay sa paggamit ng pandemic funds. Hindi raw kasi napapanahon ang agarang paglalabas ng COA report. Si MJ Mondijar sa detalye ng balita live. MJ. Troy, magandang gabi. Yan nga, isa sa mga napag-usapan ngayong araw sa hearing ng House Committee on Public Accounts na dinaluhan ng mga opisyal ng COA at ng Department of Health. Nagkapaliwanagan ang mga taga-Commission on Audit ng COA at mga taga-Department of Health kaugnay sa mga nasilip na pagkukulang sa paggamit ng pandemic response ng pamahalaan. Batay sa 2020 audit report ng COA, mahigit sa 67 billion na pandemic budget ang nakitaan ng documentary deficiencies. Ibig sabihin, kulang ang mga dokumento sa paggasta ng pera ng bayan. Pero ayon kay Deputy Speaker Rodante Marcoleta, premature ang paglalabas ng COA report. Anya, may hanggang September 27 pa ang DOH para maisumite ang mga dokumentong kinakailangan. I would like to believe, Mr. Chair, that the sweeping finding that there is a 67.3 billion public funds attended by deficiencies is premature, Mr. Chair, because they have not given DOH until September 27 to submit all the requirements, the documents that they needed. In other words, the compliance report is not yet up, which is still until next month. How can we now be made sure that this 67.3 billion, Mr. Chair, is accurate when this is supposed to be subject to the compliance report that will be submitted by DOH to them? Di ni Marcoleta, mahalaga na maging patas ang COA sa paglalabas ng mga impormasyon lalo na't bilyong-bilyong pondo ang pinag-uusapan. 67.3 billion is mind-boggling, Mr. Chair. And any conclusion or any perception that our people might have in this kind of allegation will obviously alarm them, if not scandalize them. Why was there a premature disclosure on the part of COA, and they did not right away tell the committee that DOH was given at least 60 days to comply with all the documents or other requirements needed by COA itself? Hindi naman tumanggi ang COA sa pahayag ni Deputy Speaker Marcoleta pero nagbigay ito ng paglilinaw. So it's not correct at all to say na walang due process. Now the July 27 letter refers to the findings already in the report. So in other words, if you look at the report, if you read the report, meron pong recommendations yan. And it's those recommendations which the department is given 60 days to respond to. Yun naman yun. So it's not correct to say na hindi sila pinakinggan and all. Naging emosyonal naman si Health Secretary Francisco Duque III sa pagdinig dahil sa report ng COA. I think COA should also consider that we are not operating under normal circumstances. We're operating under a state of public health emergency. Winaharap na ninyo kami. Winaharap na ninyo ang dangal ng DOH. Winaharap ninyo ang lahat ng mga kasama ko dito. Hindi kami makaharap sa mga tao dahil lahat, ang dami-daming sinasabi, ang dami-daming paratang. Wala pa rin akong tulog. Ilang gabi na po ito. Kasi this is really unfair, unjust. That
this judgment has been handed down clearly without giving the DOH the full 60 days within which we should have given our rejoinder and reported on the actions onto their recommendations. Samantala, sa kanyang Talk to the People address kagabi, may request rin sa COA si Pangulong Rodrigo Duterte. Nagbigay rin ng suporta ang Pangulo kay Secretary Duque. You make a report, do not flag, do not publish it because it will condemn the agency or the person that you are flagging. The flagging is spelled F-L-A-G-G-E-D. Ang ginagawa ninyo is F-L-O-G-G-I-N-G. Flagging. Hampas. Huwag naman sige kayo flag ng flag, flag ng flag. Tapos wala namang napreso, wala naman lahat. And yet you know that when you flag, there is already a taint of corruption by perception. You cannot, this COVID-19 will never be won by the way you are also behaving. Sinabi naman ni Health Undersecretary Paul Vega na hindi pa nila naisusumite ang lahat ng mga dokumento at patunay pang comply at patuloy ang pag-comply ng ahensya sa COA kaya may naitalang deficiency. Katunayan, sa 13 deficiencies na tinukoy ng COA, 5 dito ay nakompleto na ng DOH. 5 ay partially complied at 3 naman ang nasa iba't ibang degree ng compliance. Kumpiyansa naman si Vega na kaya nila makompleto ang mga kinakailangang dokumento sa loob ng 60 araw na palugit na ibinigay sa kanila ng COA. Troy, hindi pa tapos ang talakayan yan ngayong araw sa Kamara kasi maaga nga nag-adjourn. Actually, hindi siya maaga kasi nag-start 1:30 ng hapon kanina, natapos mag-aalas 6 ng gabi. So medyo kulang talaga yung panahon sa mababang kapulungan ng Kongreso kasi nag-request ang DOH na sana maaga sila maka-exit kasi nga bukod sa hearing ngayong araw sa Kamara, bukas naman ay haharap sa Senado ang mga taga-Department of Health kaugnay pa rin sa nasabing paksa. August 19, magkakaroon ulit ng hearing alas 10 ng umaga. Mas maaga siya kung ikukumpara sa start ng hearing ngayong araw. Kaugnay naman sa paliwanag ni Deputy Speaker Marcoleta, talaga makikita natin ang wisdom ng ating Pangulo bakit may tiwala siya kay Secretary Duque sa kabila ng mga kinakaharap na hamon at mga pagkwestiyon sa pondo sa Department of Health. Troy? MJ, batay doon sa sinabi ng taga-COA kanina, ay binigyan nila ng 60 days na sagutin or 60 days ang DOH na sagutin yung COA report. Does that mean na premature din ang ginagawang investigasyon ng Kamara? Magandang tanong yan. Actually, natanong din yan ni Congressman Bonito Singson kanina kasi yung pag-question ni Deputy Speaker Marcoleta ay nangangahulugan ng pag-question rin sa buong ginawang hearing. Pero ayon kay Deputy Speaker Marcoleta, the committee has all the right to do its function sa pag-iimbestiga kasi nga nanggaling yung pondo, unang proseso sa Kamara bago sa Senado, bago aprubahan ng Pangulo. Kaya ang kinikasyon lang naman niya is yung timing kasi nga August pa lang ngayon, July 27 yung liham ng COA sa DOH, July 27. August pa lang ngayon, may 60 days, merely 3 buwan nakakailanganin. So ang deadline nila dapat ay September 27. Ang punto lang naman ni Marcoleta ay dapat after September 27 ilabas yung report kasi nga final na yon. Tapos na yung deadline na ibinigay ng COA mismo sa Department of Health. Troy? Maraming salamat, MJ Mondihar. Ito naman ang naging pahayag ni Jay Sanzo sa kanyang Facebook post. Nagkataon ba o may grand design to paint this administration with so much doubt? Una, COA incomplete report on DOH. Pangalawa, COA incomplete report on Office of the President. Pangatlo, COA incomplete report on OWA. Pang-apat, COA incomplete report on DOLE. Pang-lima, COA incomplete report on DICT. Pang-anim, COA incomplete report on DepEd. Ikapito, COA incomplete report on NTF-LCAP. Ikawalo, COA incomplete report on PhilHealth.
All happening since Friday and every day thereafter. Masyadong obvious yung timing. In fact, it is an overkill. At ayon pa sa isa niyang post, release of premature audit reports. A case of political masturbation and ejaculation. Audit reports should not have been released for public consumption, until rebuttals by the auditee have been made the findings presented. Prematurely releasing it will most likely prejudice the opinion of those not privy to the audit process. Audits are conducted not as a witch hunt but rather a constructive tool for the betterment of the organization as a whole. In this case it clearly has been weaponized and therefore defeats the auditing purpose. Again, the motive of prematurely releasing it is already, by itself, highly questionable. With inputs from Mr. Butch Kuli Papa. Ito naman ang pahayag ni Matutis Rolando sa kanyang Facebook post, I am an auditor by practice and modesty aside, a certified internal auditor, CIA, by the Institute of Internal Auditors Florida USA. The President is right, in audit our auditee has the right of reply and, or before issuing an audit report to the intended users, you have to discuss your audit observation first to the person subjected for audit. It is a mortal sin for us auditor to issue a report without communicating the issue and or getting the comments from our auditee. Mumurahin ka ng auditee mo kapag nag-issue ka ng findings na di mo na ipapaalam sa kanila. Hence, do not release a report to the public that is still at the draft level. Some issues may be revised after the discussion. Samantala, ang auditor na nagtatrabaho sa DOH ng audit report pumanaw na dahil sa atake sa puso. Ano ang masasabi mo sa mga reaksyon nila Dante Marcoleta, Jay Sansa at Matutis Rolando? Mag-comment sa ibaba at huwag mo na din kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell kung bago ka pa lang sa channel ko.